Nakaranas ka na ba ng masamang teacher or toxic na profesor? Yan ang mga senyales na tatalakayin natin ngayon. Ang unang senyales or unang warning sign, first warning sign ng isang bad teacher ay yung estudyante nawawala ng interes sa pagpunta sa kanyang paaralan or eskwelahan. Kasi parang hindi na siya interesado, parang ayaw niya pumunta, parang naiinis pa siya pag pupunta siya, lalo na dun sa subject na yun. Maswerte ka kung yung estudyante sinasabi niya. Kadalasan ng mga estudyante hindi nila sinasabi na hindi na sila interesado sa pagpunta sa eskwelahan na yun or dun sa subject na yun. Number 2, puro homework, walang pagtuturo. Kasi may dalawang klaseng pagtuturo, practice and teaching. Ang ibig ko sabihin nito, practice, homework, drills, exercises. Teaching, yun naman yung kailangan mag-effort ng guro na magbigay ng impormasyon na kumapit sa tao. Hindi yung magsasalita siya doon ng mga mahihirap na salita na sinasadya niyang mahirap para hindi maintindihan ng tao. Kasi may mga ibang mga professor o teacher, sinasadya talaga nila na parang nagmamagaling na hindi maintindihan sila ng mga estudyante. Kumbaga para sa kanila, pag naintindihan sila ng estudyante nila, ibig sabihin, bobo sila. Which is baliktad. Ang magaling na teacher, naiintindihan na ang kanyang mga estudyante. Kumbaga, kapag nagsalita ang profesor, kakapit at gagaling yung mga estudyante, yun ang magaling na teacher. So, ang masamang teacher, panay mag-aral kayo, mag-homework kayo, wala akong ituturo sa inyo. Tapos magpapa-quiz ako, magpapa-exam ako. Tapos yung lalagay ko sa exam, wala dun sa tinuro ko. Nilito-lito ko, hindi naman dun sa mga wala akong tinurong ganyan. Pero pinahirapan ko kayo, sisisihin ko pa kayo dahil hindi kayo nag-aral ng extra mile. Kumbaga, wala, hindi ko kayo tuturuan. Bahala kayo, basta sa exam tayo magkita-kita. Ito ang gawin yung mga homework. Dapat sa homework pa lang natuto na kayo. Puro homework, practice. Isa itong senyales ng isang tamad na masamang teacher kasi hindi ganun ang pagtuturo. Dapat ang teaching, dapat magaling ang delivery mo ng impormasyon na may balancing homework. Hindi pa na homework, hindi pa na exam. Dapat ma-check mo kung naintindihan talaga ng mga tao ang pananalita mo sa kanila, kumapit sa kanilang utak. Ang teacher na mas maraming mga honor students at walang bagsak ang mas magaling na teacher. Number 3 na senyales ng isang bad teacher, nawawala ng self-confidence ang estudyante. Parang pakiramdam niya napakabobo niya, napakatanga niya, hindi siya dapat nag-aaral sa eskwelahan na yun o sa subject na yun o sa kursong yun dahil pinaparamdam sa kanya ng guro na napakabobo niya, napakatanga niya. Yan ang pakiramdam ng estudyante niya. Parang parang ang hirap naman itong professor, hindi ko maintindihan, baka ako lang yung tanga dito Wala naman aamin na tanga sila. So lahat ng tao nagkukunwari dun na naintindihan nila pero hindi pala naintindihan. Kumbaga nawawala ng self-confidence yung tao na magkaroon ng inisyatibo na mas gumaling. Kumbaga sumuko na sila dahil nawala na yung self-confidence nila. Yan ang isang senyalis ng isang bad teacher. Number 4, consistent negative na mensahe. Marami siyang mga negatibong mga sinasabi sa mga estudyante. May isa siyang mapanlait, isa siyang masigaw, isa siyang kumbaga parati niyang pinapagalitan yung mga estudyante, Kumbaga nililiit niya, minamaltrato niya. Kumbaga isa tong bad teacher. Imbis na gusto niyang gumaling ang mga estudyante, gusto niyang paramdam sa mga estudyante na napakabulok nila, napakababa nila. Yan ang isang senyalis ng isang bad teacher. Number 5, kapag binabanggit yung pangalan ng teacher, yung mga estudyante parang sumisimangot, parang ayaw nila sa teacher na yun. Yun is isang senyalis na isang bad teacher. Kasi kapag mga estudyante parang masama yung review, kumbaga sa kasi technically yung mga estudyante ang mga customer sa kadalasan at yung teacher yung nagbebenta kasi siya yung binabayaran ng paaralan at yung mga estudyante ang gumagastos, di ba? Public school man o private school. Puro bad review yung teacher. Kumbaga yung mga estudyante, pag binabanggit yung pangalan ng teacher na yun, ng professor, ang sama ng reputasyon niya. Isa na yung warning sign ng isang bad teacher. Kaya pag sinasabi ng terror proof, bulok na teacher yun. Yun ang sinasabi ko sa inyo, So kung may mga terror proof na nanonood dito,
pasensya na, pero dapat wag ganun. Dapat pinapagaling natin ang mga estudyante natin. Hindi dapat kayo naging terror proof. Yan ho ang mensahe ko, kasi kung terror proof ho, hindi ho yan maayos na teacher, hindi yan yung maayos na teaching method. Dapat magandang reviews mo, kumbaga sa pagbebenta ng produkto, negosyo, hotel, restaurant. Pag mas marami magandang review, ibig sabihin maganda ang serbisyo, maganda ang produkto. Ganun din sa teacher. Pag sinabi ng mga estudyante, okay yan, dahil sa kanya naramdaman ko na mas marami ako mararating sa buhay ko, yan ang idol professor, yan ang idol teacher. Tinutulungan ka umangat. Kumbaga, kung nahihirapan ka sa grades mo, tutulungan ka pa niya, bibigyan ka pa niya ng private lesson para umangat ang iyong mga scores. Kung nahihirapan ka naman sa exam, gusto niya bumawi ka, bibigyan ka pa niya ng work for extra credit para mapakita na kaya mo naman pala, kumbaga minalas ka lang sa exam, dapat may extra work for extra credit, ano? So yun ho ang mga payo ko sa mga teacher. Wag niyo sukuan yung estudyante, wag niyo ibababa yung estudyante. Number 6, merong temper tantrums, or meron siyang mga hinanakit na teacher, ano yung bad teacher, meron siyang hinanakit, temper tantrums. Ano ibig sabihin nito? Pag kinausap mo yung teacher, bakit siya naging terror, bakit niya sinasadyang ibagsak yung mga estudyante, o sinasadya niyang pahirapan, or minibigyan niya ng mga exam na hindi naman talaga dapat na kasama sa mga tinuro. Kasi sabi niya nung bata siya, nakaranas siya ng masamang teacher din na pinahirapan siya, at dahil doon gusto niya pahirapan din yung mga susunod na estudyante. Anong kinalaman ng mga estudyante doon sa dati niyang professor? Yung ginagantihan niyang tao hindi yung tama. Hindi naman niya, wala naman kasalanan sa inyong mga bata, yung mga estudyante, pero nilalabas mo sa kanila, mali yun. Meron siyang temper tantrum, kumbaga pinapagalitan sila, nagwawala, at sinisigurado niyang hindi sila aangat sa buhay, kasi yun yung pakay niya na pumunta siya doon para mag isang gatekeeper na hindi ka uunlad dahil ako ay dumanas ng maraming mga masasamang karanasan. Dapat kayo din ay makaranas ng maraming masamang karanasan sa akin bilang professor. Masama ho yun, hindi yun yung tama, no? Kasi dapat putulin natin yung cycle ng pagiging masama. Dapat ang cycle putulin natin para magkaroon ng mas magandang kinabukasan ang ating lipunan. Yun ho ang number 6 warning sign ng isang bad teacher. So pag merong mga 6 signs na ito, call out nyo to para malaman nyo, o tag nyo dito sa video na ito yung pangalan niya para magkaalaman at mapakinggan niya ang mga payo na binibigay natin sa video at vlog na ito, dahil kailangan i-share natin sa buong Pilipinas kung ano dapat yung magiging mas mabuting direksyon para sa ating mga sambayanan at ating kinabukasan ng bayan. Muli, ako nga pala si Engineer Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan.